Good day, Novo Vizcayanos. Lala Mamrick po from Helping Hands with the Heart. Andito po tayo ngayon sa St. Mary's University para mag-conduct ng interview ukol sa good manners and right conduct. Magandang araw sa lahat po ng mga televiewers natin dito sa Helping Hands with the Heart. Nandito na naman po si Erica Corpus Kalingayan, ang inyong Helping Hands with the Heart. At sama-sama po tayong interview mamaya ang ating special guest dito po sa St. Mary's University. Ayan, magandang araw sa inyo mga Vizcayanos. Ako po si Gmrc Pamatian. Ngayon, excited kami i-interview ang isang special guest para sa Gmrc. Fellow Novo Vizcayanos, this is Matetayaban of the School of Teacher Education and Humanities, St. Mary's University, wishing you all a Merry Christmas and a Happy New Year. Good day po sa lahat po ng mga televiewers natin. Ngayon, kasama na po natin ang ating special guest, ang Academic Dean, School of Teacher, Education and Humanities. Walang iba kundi ang ating special guest, si Ma'am Maria Teresa Bautista Tayaban. Good afternoon, Ma'am. Good afternoon, Erica. Magandang hapon sa lahat ng ating mga televiewers. Isang malaking karangalan na mapasama dito sa programa dito. Okay, Ma'am. Ito po ang first question natin about good manners and right conduct. Ma'am, why should Gmrc be taught in this school? Gmrc. It's long overdue actually. Yes. Do you remember, Erica, when we were young? Yes. Para naman tayo magkaedad, Oo, hindi nga. naman. No? I remember back in grade school, Yes. may GMRC subject kami. Kaya siguro lumaki tayong mga mas mabuting tao. So I don't know, I cannot remember when it was removed from the curriculum. But I remember there was a time when the Department of Education was called the Ministry of Education, and the secretary then was Leticia Shahani, and she worked for the revival of values education in the schools, but it was not anymore called GMRC. So, ngayon, Ma'am, sinusulong yata din po ng DepEd GMRC. So, sang-ayon po kayo sa pagbalik po ng subject ng GMRC sa mga paaralan po? Oo naman. Gaya ng nasabi ko earlier, it's long overdue. Nagkakaroon tayo ng maraming problema sa attitude ng mga kabataan natin dito. Kasi siguro dahil kulang ang strength na and focus na binibigay sa values education. So, Ma'am, how can we help present generation po? Teaching GMRC will help balance technology and with humanities. I think that will work. Kasi ano ba yung mga na-obserbahan natin ngayon sa pagpapalaki ng mga bata? Masyado silang technology focused. Maski taga grade school, meron na silang kanya-kanya gadgets, and napipili ba kung ano yung kanilang na papanood or nakikita sa social media. So kung ibabalik sa mga paaralan ang GMRC, malaking bagay yan. Makakatulong yan sa sabi nga ng, gaya nga ng sabi mo, sa pag-balance ng technology. So, how can we actually influence the future, Ma'am? Normally, when we talk about influence, maraming mga teorya dyan eh. Pero ang pag-influence ng mga tao, pwede yan sa the presence of very good role models. So kung tingin tayo sa paligid natin, meron ba mga mabubuting role models tayo makikita? Kasi syempre ang mga bata, natututo yan sa kung ano yung nakikita nila sa mga nakakatanda sa kanila. Eh kung wala silang nakikita mabuti, kung ano yung nakikita nila, yun din ang gagawin nila. So, ngayon, Ma'am, since kayo po yung nakakatanda po sa amin, do we have moral obligations to the future generations? I think so.
Kasi that is, when we talk about moral obligations, the moral obligation, that is everybody's business. So we cannot simply say, responsibility yan ng paaralan. Sabi ng paaralan, responsibility yan ng pamilya. Dapat sa bahay pa lang natutulungan yan. Pero ang gusto ko, sana magtulungan ang family at ang school. Kasi hindi pwedeng magpasahan ng responsibility. And even the community should helping hands nga, di ba? So, Madam, is there so much more quality? It depends on the here and now. Like I already said, modeling is important. So, if our young people cannot see good role models, so what will they bring with them to the future? So, malaking bagay talaga na ngayon pa lang, bata pa lang sila, sa bahay pa lang, nakakakita na sila ng magandang asa. Para paglabas nila ng bahay, yun na yung ipapakita nila. They will show good attitude. They will exhibit what they learned at home. So, napakalaki ng responsibility talaga ng mga magulang. Hindi ko ipapadala nila yung mga bata sa paaralan. Ipapasa na nila yung responsibility sa mga teachers. Kasi pagdating sa paaralan ng mga bata, hindi sila mga blank slates o walang alam. Kasi ilang taon din silang nasa bahay. Diba? For example, kindergarten now is 6 years old. So by the time a child is 6 years old, the child has accumulated a lot of experiences from the home. And dala-dala nila yan pagpasok sa paaralan. So, ang responsibility ng teacher to continue or to enhance what has been started at home. Why think the future matters more than the present? Kasi we don't live in the here and now. We always look towards the future. Kasi yung mga bata, pagdating ng panahon, sila na yung matatanda. Yung mga, kayo pala. Bakit ba sinasabi ko yung sarili ko sa mga pagkabataan pa? Mukhang feeling ko bata pa. Yung mga bata ngayon, tatanda. So yung mga magiging bata, kunyari, mga magiging anak nyo, the next generation, they will be the hope of the future. Diba? Natatandaan nyo yung turo sa inyo sa Rizal na diba, the youth is the hope of the motherland or of the fatherland. So, I think when we talk about the values education, when we talk about Gmrc, that is what is applicable also. The future will depend on the youth. So what kind of future will we have will depend on the kind of youth that we have today. So, sa tingin niyo po ba, may inapan na po ba magturo ng GMRC ngayon? Dahil umano sa paggamit ng mga foul language ng matataas na opisyal ng bansa, gaya ni Presidente Duterte, kasi nanonood po yung mga youth natin, kabataan na papanood po nila sa television. Erica, I am a believer of a lot of things, and one of the things I believe is if there is hope, if there is will, if the present generation is willing to do something to make a big difference when it comes to GMRC, we should not lose hope. There is a lot of things that can be done, and in the small ways that each person could contribute, then there is still hope in the future that the values of people can change, especially the young ones, despite the fact of what they see right now. Kasi kumbaga kung hindi natin ika-counter attack bang tawag, if we will not do something about the negativities that are present in the current time,
then it will perpetuate until the future. So, tayo na mga nakatatanda, kasi kayo na yung mga magiging kayo ang mga young adults, kayo ang may mas influensya na. So, ano ang dapat yung gawin? So, kaya nga natutuwa ako na mayroong programa katulad ito, Helping Hands. So, maraming mai-influensya ng mga tao kung manunood sila ng programa. So, meron pa rin. Huwag tayong mawalan ng pag-asa. So, ano po, ma'am, yung message nyo as a role model sa ating new generation ngayon, millennials, at sa future generation? Siguro ang gusto kong mapagsabihan ay yung mga young parents. Yung mga young parents na ang pagpapalaki ng mga anak ay hindi lamang physical. Pag ang mag-asawa ay pumasok sa pag-aasawa sa tinatawag natin family life, napakaraming responsibilities ang kanilang kaharapin. Ang isa doon ay ang pag-educate ng kanilang mga anak. So, napaka-busy kasi ng mga magulang ngayon. Ano ba ang kanilang concentration? Saan sila nag-focus? Gusto nila maganda ang trabaho nila para kumita sila na marami. Para maibigay nila yung mga kailangan ng kanilang mga anak. Pero nakakalimutan nila na ang nabibili ng pera, limitado yan. Ang ugali, ang personality ng isang bata, hindi nabibili yan. At hindi natin pwedeng ipasa sa ibang tao ang responsibilidad sa pagtuturo kung ano yung tao. So, ang hirap lang kasi magsalita na dapat sisihin natin ang pamilya. I'm not saying that. It's just that every young parents should take into consideration na nakasalalay sa kanila yung pagpapalaki ng mga anak in all aspects. While sa school, we hope to give the children integrated development, physical, mental, moral, political, marami pang iba. Pero ang lahat ng ito, natututunan ng mga bata sa bahay. So, yun yung aking mensahe. Magtulong-tulong tayo na baguhin yung mga kung ano yung mga nakikita natin ngayon. So, gaya nga ng sabi ko, inumpisahan nyo na, pagpatuloy nyo, I'm sure that there will be other resource persons that you will be able to tap and give their insights about Gmrc or values education in general. Kasi meron namang values education sa mga paaralan. Kaya nga lang, siguro hindi masyadong nabibigyan o napagtutuunan ng panahon, ng pansin. So, ang kailangan ay enhancement. Hindi sa wala eh. No? Yung kulang lang ng attention. Kaya ang pwedeng gawin, they enhance, they consider what programs, what specific lessons would work for the types of children that we have now who are highly influenced by the digital world. Ang tawag lang dyan. So, ma'am, maraming salamat po for sharing words of wisdom about GMRC, Filipino Proper Manners Day. Thank you very much. You're very much welcome. I think ako dapat ang magpasalamat kasi ako ay binigyan niyo ng pagkakataon na makapag-contribute kahit na konti sa pagpapalaganap ng good manners on right time. Ayan guys, maraming salamat ulit kay Ma'am Ted. So, ano kung masasabi niyo naman sa mga opinion, mga advice ni
Ma'am Ted? Well, para sa akin, napapanahon na para ibalik yung Gmrc. Kasi nowadays, tignan mo, yung tipong mga bata pa palang magsumagot sa magulang, yung mga bata walang respeto sa mga nakakatanda. Or yung mga bata, sabihin lang natin, magpa-foul language, magsasabi ng masama kasi hindi nila naiintindihan kung sinasabi. Nowadays, kasi in our generation, hindi mo nakikita yung pagiging totoo rin sa sarili. Tayo nun, generation natin, mga millennials, generation nila. Ako naman, dapat natin talagang i-guide yung new generation. Regarding ngayon na more on tayo, gadgets. Wala na tayo yung katulad ng dati na outdoor game, na naglalaro tayo sa labas, nakikipagkabulan, gano'n. So ako naman, sa mga televiewers natin dyan, syempre marami tayong televiewers na parents, yung mga anak na nila, yung mga teachers, mga leaders dito sa Gmrc. Kaya nakuha po natin yung marami silang nakuha ang tip at opinion ni Ma'am Ted para sa proper matters ng Novo Vizcayanos. At syempre po, important po natin lagi na nag-start po sa family. So, yung mga, kasi yung panahon natin, Ma'am Ted, na hindi na tayo kailangan na sabihin na mag-bless. Pag dumadating po tayo, nakakatanda mag-bless po tayo, nagpo at opo. Kaya yun po ang ating kilala ngayon sa mga kabataan natin ngayon, lalo na year of the youth po ngayong 2019. Again, ako po si Erica Corpus Palingan, ang inyong helping hands dito lang po sa NNM Charity Works, Helping Hands with the Heart. Ako naman po si Lala Mamorik. Ako naman po si Gmrc Pamatian. Maraming salamat po sa inyong panunood.